Yun, yan, kain. Yung kanakain ko nga, yung ganyan lang yun. Ay, bahala kayo dyan. O pagkain. Ito pa, may damo pa sa lemon. Ayun. Dito. Ha? Hindi naman makha. Hindi pa yan nakasit. Anong gagawin dito sa food? Dahil mo, kain tayo. Daming pagkain. Ang daming pagkain, oh. Pagkatapos ng Kuya Aw, Nana, daming pagkain. Pagkatapos ng party. Daming sobra. Sir Leka, kain tayo. Daming sobra. Katatapos lang ng kainan. Busy isang araw. Busy kami. Ayan, no, nagkakain kami ng James JP. Oh, food. Yala eat. Laham ito, laham. JP. Thank you. Ipin kita. Guys, kain. Kain tayo. O, lagyan ko ng Lord, dalian mo. Kain tayo. Lord, kain ka pa. Ha? Ha? Kala ko ba magmumukbang ka? Lord, bakit bukas yun? Bukas yung gate natin. Ewan ko, tingnan mo. Kanina pa? Hindi, ngayon ko lang napansin. Hindi ko alam. Baka may bumuk. Ano, sarado? Hindi, hindi mag-aalang na ako bago ko. Hindi, baka sa tatay naman yan. Mambo Tangera, may ganap shout out. From Kuya Aw. Yun na. May ganap shout out. Tamsa Katima. Salamat. Salamat sa patamsa. Kain tayo muna. Daming pagkain. Kung sa Pilipinas lang ito, pamimigay. Kain muna tayo, guys. Katatapos lang ng party.
tanghalian at saka dinner. Hindi ako kumakain yan. Hindi ko alam kung ano 'tong laham daw, eh, laham. Hindi naman ako kumakain nito. Yung itlog, ang daming itlog. Pa-driver nga ako, please. Parang butangera. Hmm? Sinong nagbukas? Sino nagbukas niyan? Ano natin? Lor, ano to, camel? Camel ba to, tupa? Dagat, elepante. Patawa ka rin. Meron mang elepante dito. Doon sa ano lang yun. Sa Thailand. Saka sa ano, Malaysia. Kaya nga kinatay kasi naligaw sa Dubai. Ganon? Oo. Patawa ka. Kasi sabi ni Kuya Au, camel na karni po ba? Ano to talaga? No. Ah? Tupa. Tupa. Ay, tupa daw ito, Kuya Au. Na anak. Kuya Au na anak. Anak ng tupa yan, nabibti. Tupa, tupa. Tupa daw ito. Na nilagyan pati itlog, oh. Itlog. Wala, sobra yan na dinner. Hmm. Dami pa. Saan namin ipamimigay iyan? May itlog. Meron pa ngang ano niyan eh. Sige lang, Fiona. Sige lang, okay lang. Kahit hindi ko naman kailangan ng ano. Okay lang. Basta nakita ko kayo, okay lang sa akin. Hindi ako makakunik kasi kumakain pa kami eh. Hindi pa ako makadikit. Yung pandikit ko, pati lang, ano, lalubat. Camel na karne po ba yan? Sabi ni ano. Oo, masasarapan sila eh. Yung ulo, hingin ko na lang po gawin ko. Ay, yung ulo, ano, yung ulo, ang ginawa nila, inuha nila yung utak. Higi. Kasi, kaya kinuha yung utak, pag-ano nila yun. Kinuha yung utak, kinain. Oo, tapos ito, ang dami-dami pa, oh. Experiment nila yun kung matalino o hindi yun. Grabe ka na. Experiment pa nila yun. Pero gusto nila. Oh, tapos, ito pa, gusto niyo yung ano? Yan yung pagka nila kante. Kuya, oh, nakita mo ito? Di ba ngalog sa atin ito? O, kinakain dito. Iba daw. Ito, ito. Iba yun, ito yun, ha? Hindi, namumulaklak din ito, oy. Hindi yan. Kumakain ako nito. Kumakain ako nito, oh, dahon. Ngalog. Eh, paano hindi ako ano makadikit sa inyo? Punit-punit to each other muna. Giniginaw na ako, Lord. Ang lamig ng isip. Isip ang mainit. Itlog na lang ang kinakain ko. Ayaw ko na ng tupa. Tupa pala yan. Ew. Wala namang layon dito. Ay, meron. Meron pala doon sa Asba, sa disyerto. Meron na. Yung pinuntahan natin, Lord. Ay, pagka... Ang dami kong ano.
Ang dami naman yung bunganga ko. Tamsak harang, salamat sa paharang. Damo lang po sa atin yan. Oo, damo. Pulisiman tawag sa amin po niyan. Dami naman. Kaya nga, busy ako. Hindi ako nakakunik-kunik sa mga sa inyo kanina. Hindi ako nakapag gala-gala sa inyo kasi ano, busy kami. Pinagtatawanan ni Pugak yung ano. Gusto mo, Pugak? Kapatid Pugak, gusto mo? Masisiba talaga. Masisiba. Ah, Kinakamera ng ano, kasama ko rin. Uy, Pugak, ano lang sa akin ha. Sir Kap, salamat sa ano, pabidyi-bidyi. Mambutangera. Puno yung ano ko. Ay, paano pagka, ano ko na yung TikTok ko? May close. Ayan mo dyan. Libangan mo lang naman yan eh. Hindi ka naman nagpo-post. Idol Pugak, big love shout out from Shirley Cap Simple Kitchen. Idol Lika from Pugak. Hi, Ma'am Lynn. Sis Lynn, kain tayo. Di ba sa inyo rin ganito? Laham. Di ba tupa ito? Tupa raw ito eh. Ako hindi ako kumakain. Katir Akil. Mega love shout out host. Mega love shout out everyone from Sarlika. Sislin. Pugak. Lin Katap. Idol Pugak. Kuya Likap. Hello po from Lin Katap. Sislin kanina ano, itong phone ko sa'yo kasi busy kami. Tapos lumukso ako kay Pugak. Ang dami kan, di ba sinabi ko sa'yo kanina na busy ako? Kaya in-stick ko na lang yung cellphone ko. Tapos tinignan ko rin si ano, Pugak. Hindi ako makadikit sa inyo. Dami nga kaninang tanghali yung side ng amo kong lalaki. Ngayon, yung mga lalaking kaibigan ng amo ko, ang dami nga eh, busy kami kanina. Hanggang ngayon, oh, hindi pa kami tapos, hindi namin alam kung saan namin ito ilalagay itong tira-tira eh. Di ba mamukbangin mo? Wala ka nang namukbang. Ay, hindi kasi masakit na. Busog mas. Hanggang kahit mukbang natin hanggang bukas, di ba tatapos? Hindi kasi, hindi ako kumakain yan eh. Ano kung kakain? Di ba ka mamaya eh? Hindi, ano, malinis pa naman siya. Wala namang ano, alam nyo naman, alaman pugat, ano. Nalala ko na tayo, sura daw ng pupa pag Ah? Kuya Aw, masarap po ba yan? Isigang ang ulo from Lingkata. Narinig nila ko, hindi. Naririnig ngayon. Ano, Ah? Hindi, ngayon inopen ko yung ano, yung hindi silent. Kasi, ano, para marinig din nila yung, para marinig, ano ba yan? Marinig nila ako kung anong pwede yan. hype to. Sigang, oo, pero yung ulo, Ma'am Lynn, opo, para sa baw. Yung sigang na lagyan ng
Ganyan kinakain namin dito, mga tira-tira ng amo, malinis na ano. Kinukutsara naman yan, kaso ito, marami, ang dami. Ipamimigay namin na naman, gabi na eh, nung oras na, para ibigay namin dyan sa alas 12. Wala nang dadaan, may goodness. Ayaw ko na rin lumabas na magbigay kasi baka harangin ako. Harangin kami dyan sa ano eh. Pero wala, hindi, walang maghaharang, joke lang. Matapos sila, nandoon sila sa ano, matatapos yung mga, ano dito, alas 3. Alas 3 na ba, Lord? Oo, 3:30. Saka sila mag-uuwian. Nandoon sila sa kabilang ano, Majilis. Si Sislin ay siguro nagsawa na sa karni ng bula kasi nakikita ko. Bula ba? O sige na, alisin ko yung bula. Asan ba yung ano, no? Wala silang nakita? Hindi, bula daw yung nakikita nila. O ayan, Bula. hindi kasi nilagyan ko ng bula. Kasi lang mo bula, wala nang sabon. Patawa ka na naman, Lord. O ayan o, yan. O diba, ang sarap. Natawa si Pugak. Kasi wala naman. Natawa si ata doon sa sinabi mong walang sabon, Lord. Oo. O, ayan. Diba, dami o. Ayan pa o. May itlog. O, diba sayang yung itlog. Hanapin mo kasi tayo na magiging boyfriend. Joke. O, naghahanap ng boyfriend yung ano, yung kasama ko sabay joke. Joke. Ayan o. Parang kalansay na yung ano o. Kung may mga sabit, huwag mo. Pakisabit ko lang. Para may sabit. Tawa si Pugak. Idol Pugak, ikaw ba yung nag-dive sa pool? Sabi ni Ma'am, sabi ni Lynn Katap. Ikaw Pugak. Marites ka, Pugak ha. Mong patawarin. Marites ka, Pugak. Ay, nakita mo ba kanina? Oo, wala nang bula yung karne. Wala nang bula yung karne. Sabi ng kasama ko, ano yun, may bula, may sabon. Halablab yung nakapin, oh. Nakabitin. Ganyan din dito sa amin kapag may meeting sila. Ako tagahiwa. Sislin. Sis Ima, nagsisigang ka din ng ulo niyan. Ayoko niyan, Sislin. Maski na anong ulo. Sislin, maski na anong ulo, ayoko magsigang. Natawa yung kasama. Ayaw mo magsigang, pero pagka, gusto mo naman ng ulo ng sip-sip na sip-sip. Ibang ulo na naman ang naisip mo. Ulo ng isda yun, ah. Ulo ng isda. Sabi mo, damit-damit at Buksan ko yung AC. Buksan ko ng AC. Matutulog kami alas 3.
Alas 4. Oh. Diba? Isalin ko na ito. Kuha na ako ng lalagyan. Isalin ko kasi pang bukas ibibigay sa... Ito. Bukod. Bukod lang ng kaunti. Iyo. Ano ba yan? Ano bang gagawin natin? Dali. Saan natin lalagay yan? Ay, oo. Ganyan talaga. Pero hindi yan madamot. Yung nakasampay, hindi yan madamot. Nag-ano yan, nagbibigay. Pag once na inano mo siya, nagbibigay yan ng ano. Hindi, marami siyang kaibigan na mga ano. Kaya, malaki. Tapos, pag nakaano siya sa pupuntahan niya, yun, mag-iiwan yan ng ano. Ganyan. Kasi palagi ko yung nakikita sa ibang ano. Nag-iiwan siya ng, alam niyo na. Pugat, paano mo nakikitang palagi siya sa ano? Gusto niya yung pugat eh. Uy, pugat! Bakit ganyan daw ang pangalan mo? Kapatid Pugat. Ano to eh, si Pugat. Gala din. Ayan, huli ka. Gumagala ka din ha. Saan ka gumagala? Nag-attend ako dati sa live. Di naman nagdidikit mga tao doon. Ay, hindi sila marunong doon. Hindi ko pa naranasan eh. Na ano dumami. Di ko nga ba. Di nga lang binababahay ko. Ha? Ang daming tao. Ako rin hindi rin ako nagbababa ng bahay niyo kasi busy pa, busy. Sislin. Pugat sa amin pala. Talaga, pugat. Pugat yung palaka. Ano sa inyo ang pugat? Sisi. Sa amin, ano ba pugat sa inyo? Sa inyo anong pugat? Pugat. Kasi kay Sislin, ano, palaka daw. Palaka. Hindi. Sa inyo, yung pugat. Ano ba yung parang tubig na? Ganon yun, ganon. Ay, Parang pag, ano ba tawag doon? Pugak. yung bula. Hindi, kita may tubig kanina. Oh. Di ba yung parang, yung Parang- ganon? Yun. Ewan ko ba kung bakit pugat ang pangalan nitong kapatid namin ito. Kaya dami natatawa sa pangalan. Yun ang talong. Hayaan mo lang na pugat kasi ano, ang dami ang ano eh. Saan siya masaya? Doon siya. Oo. Kung saan ka masaya doon siya. Kung saan ka masaya, sa akin ka. Oy! Sa akin ka daw, sabi ng kasama ko ha. Palabiro ito, pugat. Kung saan ka masaya, Kung sa anong... akin ka. Ay! Natawa si pugat. Ano ito? Pogi ito si pugat eh. Kapatid, kalbo lang. Kalbo. Ay, ala, tamang-tama. Paborito mo yung kalbo, Lord. Di ba gusto mong kalbo? Jamie, huwag naman yung wala mo sa bunutan. Ay, sabunutan. Oy, pugat, sabunutan ka daw. O, sabi naman niya, kalbo lang. O, gusto, alam mo, gusto talaga ng kasama ko yung semi-kalbo. Huwag naman daw yung kalbo kasi wala siyang sasabunan. Natawa tuloy si Pugat. Pugat, saan ka ba, kapatid? Sa Middle East. Baka naman bata pa yan eh. Uy, bata pa to. Bata pa.
Si kapatid Pugak, bata pa. Ilan taon na yan? Baka Sa kilikili. 20 ka lang. Ah? Ilan taon na yan? Pugak, ilang taon ka na daw? Kapatid Pugak. Dito yan? Nasa amin dito sila? Saudi. Saudi ako, Ate Ina. Siya nga ang nagtatadtad nga ng ano eh. Sleep na kayo. 10. Sleep ka na kasi sa Pilipinas, anong oras na dyan sa Pilipinas? Ilan taon na yan? Ay, hindi, nagpupuyat kami, nagpupuyat ako kasi ano, Maligawan nga yan sa pagka. oh, bawal itanong ang edad. Ha? Bawal itanong ang edad daw. Ano, kukuha ko ng ano, pang, Hotel talaga yan. Napintuan mo. Eh, nakakagulat ka naman eh. Hindi ko nga binubuksan yan eh. Nakita ko ba nagpindot ako ng ano? may mumu. Ng remote? Ayun, oh, bukas na naman yung gate natin. Ano ba yan? Ano ba nagbubukas kasi? Guys, ano? Susi. Nakapublic kaya lahat damay. Ano? Ugat daw, matulog ko na, sabi ni Tintin. Sasalin na namin. Ito, kasi maano siya magaan. Saan ang ano dyan? Ang Ayan. isalin mo dyan, Isalin. yung okay, yung dito. Yung kanin na iyan, oh, halatang hindi yan anuhan na galawan. Tsaka ito. Ayan lang naman natin, Emma. Tsaka ito. Yan lang. Yung galis na kanin, oh. Lagi ako patulog. Ano ba yung sabi mo, buga? Buga? Matulog ka na, sabi ni Tintin. Nakapublic kaya lahat damay. Sleep na, ang kulit mo. Di pa tapos mag-in-il. Lagi ako matulog pag ilis niya. Oo. Kaya pagising ko, wala na. Mami ko, good morning. Di ka pa tapos yan. Ay nako, 10. Tingnan mo, party kasi mamaya pang alas 3 kami matulog dito. 3 to 4. Ayan. Kaya yan no, pinapakain ko si Pugak. Ang ano sa amin yung Pugak, ano? Yung tawag doon. Basta yung Pugak. Yung Pugak, parang ang pangit ng Pugak na pangalan. Kasi yung daming natutuwa. Daming natutuwa sa Pugak na pangalan. Kaya ka pinangalanan ng Pugak kasi tawa ka ng tawa siguro. Ganon yun. Ano? Lorin, kanin. Kunti lang na kanin ilagay. Akin na, akin na. Ha? Alin ako okay? Di ba okay to? Di naman yan. Yung ipamimigay natin sa ano, kapitbahay. Hindi, sa mga, Ito kukunin ko kung bukas. Sino mama? o sa mga ano doon. Kanila. Kanila ba? Kunin mo na itong ano, hindi ko na kailangan. Ate, ibukod mo yung itlog. Oo, pero Tanghali tanghali naman kami doon mag-ising. kasi papakuluan. Dampot ka na, Tintin. Ang kulit tulog na. Pakukuluan yung ano. Aga mo magising 4 AM. Pakukuluan yung itlog. Palang dyan.
Ayan. Nag-charge daw. Tintin. Narubat sa kakagagala. Ano, ayun yung kuningan. Nakikinig dun sa ano. Sinabit ko lang kasi para hindi naman siya mapahiya. Kaya naman. Diba, sinabit ko lang si GP para hindi siya mapahiya. Diba ako nakuintindihan? Kasi ano, Sulit Mix TV. Di pa ako tapos eh. Parang nagdikitan ko sana kayo eh. Ano mo na itong tatakpan? Ako lang nakatunsari. Ang ganito. Asan si Ten? Di ba nasa Pilipinas ka? Nagbakasyon? Galing sa ano? Tapos sabihin na naman ni Pugat. Ano ba yan? Karop? Karop? Oo, karop. Yung ano daw to karop? Karop. Karop. Kumpleto kami dito. Oh, may dahon. Oh, may damo. Oh, di ba? Di ba ganito ang mga kinakain nila? Ano to? Plastic. Walang plastic. Hindi, huwag mo tapatin yung kanin. Hindi yan. Yung itong nakasarang. Ayan. Kailan matulog na kayo, ha? Kasi kami. Kailan ba tulog kayo? Huwag na kami. Okay lang, matulog na kayo. Don't worry. Ako, walang sinasabi si Ate Emma. May bukas pa si ate, hindi natutulog. Di ako kumuha ng SIM kamakaroon sa hotel lang kasi libre wifi tsaka hotel marami. Saan ka ba pumunta? Di ba, kauuwi mo lang galing tapos lahat ng hotel libre, libre SIM. Ayan ba yan? Wifi. Libre wifi tin. Siguro marami na sa kanila. Ang daming kanin. Uy. Hindi, kasi itong hindi doon sa mga lalaki. Ito, kung gusto nila mama. Ihalo mo na lang yung buto-buto. Kukunin ko yung buto-buto para sa mga Hindi ko kunin yung buto-buto ngayon. Pero magkuha ka na isa doong kasarola para doon sa mga lalaki ito. Pagbukas kay mama. para sa asba sa distrito. Tatakpan ko ito. Hindi ba? Paano naman magkaganyan sa rin? Ito. Tapos ito, ate, ko ka na isang ganong lalagyan ng itlog. Tapos isang, hindi kasi ito kakasya sa rep eh. Wala bang maliit na siniya tayo nakakasya sa rep at em? Tingnan mo. Kung may kasya, kuha ko na isa. Ito lagyan na ng itlog.
Nalagasan ng bukas yun. Uy, hala, grabe ka naman, Tintin. Inaano mo si Pugak. Kaya nalalagasan ng buhok si, nasa lahi namin. Nasa lahi naman pala nila eh. Gaga ka. Gaga. Ano ba? Gaga. Sakap yan. Buti bakit? Sa init. Sa init siguro. Grabe ka naman. Sabihin mong panot, kalbo, oo. Bagay ni Pugak nga eh. Kalbo, pogi naman. O, di ba, Pugak? Tapos naman nilagay yung itlog. Puno mo na ito pang doon. Kasi pa ba sa plastic mo? Dami pala nito eh. Palakad yan. Dami pala tayo. Ayan, sige, lokohan kayo dyan. Mr. Arnold, tamsak po. Salamat sa tamsak. Kapatid. Idol Lope, Miguel Love, shout out from Bugak. Ano pangalan niya? Bagay naman niya, Pugat, di ba? Pugat. Ibalik ang pogi naman. Okay. Oo, pogi si Pugat. Ano siya, magayahin. Saka, ang galing niyang kumanta. Abanahin mo nga ako kung talagang marunong kang kumanta. Nangaharana yan sa mga sa mga camel. Kasi ate, hindi naman pwede kong isali dun sa kanila. Oh. Kaya ito. Idol Pugat, Miguel Love, shout out from Lope, Ilasos. Hindi na, wala na. Kapsat, salamat sa pag-bisita, Kapsat. Ang oras na ate, my God. Oo, anong oras na kung maaga pa. Wala pa tayo kaninang umaga, dating trabaho ng trabaho. Ganyan talaga ang mga Arabic, di ba? O Kasi kayo, para naman yung marayo. kayo may Riyadh, may Saudi, o si Pugak Saudi. Mapang-asar yan, pero kaya. Mapang-asar yan, pero siya naasar. Sino na yung mapang-asar, siya naasar. Kasya ba yun? Ha? Kasya ba yun? Yan, lahat na yan. Yes. Siguro. Hindi kasya. Ha? Hindi kasya. Ano, isa pa? Isa pa. Ano natin? Sige na, Pugak. Ito at Emma, Slip initin mo na, ito bukas sa oven. Sa loob Slip ng, na, okay lang. Don't worry. Si ate mo, okay lang. Sa loob ng oven mo at Emma, initin bukas. Ito yung sa mga ito. Kami ng aso ko ang magpupuyat. O, di ba? Bigay ko lang ito. Salamat, Pugak, ha? Naintindihan ko kayo. Sislin, di ba? Ganyan lang ang good night sa lahat ng nandyan. Okay, yalla. Noom. O, di ba? Dali na ito. Grabe, kadami naman niya. Yan yung para sa kanila, dalawang ganyan. Na? Dami naman. Food. Dami. Bigay sa security. Bukas. Tsaka bukas may magagawa dyan, di man tubig.
dito. Hindi, tissue. Huwag mo nang tatakpan yan, ha? Pamimigay yan bukas. Hindi na babalikan ng mga ano yan. Sabsat. Tulog na, Tintin. Ano bang oras na dyan? Salamat, Tin. Tulog ka na. Anong oras na dyan sa Pilipinas? Sabsat Lupi from Sislin. Naman, nung initan magbukas ng ano. Tin, ang aga mo. Hihiki. Amlin. Nakabitay. Yung nakabitay. Yaan nyo lang yung nakabitay para. Lynn, big love shout out from Lopi Ilasos, Sabsat. Ayan, kasya ba yan? Mo ilagay yung ibang kanin. Hindi. Ayan, ilagay mo dyan. Kaldero mo talaga, no? Ate, kung bukas iinitin yung pinamamasakay ng dalawang nasa plastic. Ha? Bagong Pilipinas. Vlog. Tamsak. Salamat sa tamsak. Mega love shout out po. Mega love shout out Bagong Pilipinas vlog. Kumain driver nyo niyan, Sisi. Naku, paborito nila. Ayan, mga ano dito, kinakain nila. Ay, nakanina na yung ano. Saan ko ito ilalagay ngayon? Ano ito? Pang ano na ito? Ano na yan? Ilagay ko sa ano, pag-asbaba na, pang-desierto. Daming buto-buto. Natutuwa si Dogi nito. Diba? Bukas ko na lang hugasan ito. Ano ito yung susuri ito, Lord? Susuri ba ito? Oo, kukunin nila yung bukas ng hapon.
Tapos ng alin? Ano natin? Lagyan ko ng bubbles. Para lagyan ng sabon. Hala, ang dami. Dami ba tayo ng Wheel. Hindi tapos na, naubos na yung ano. Naubos na yung garnish. Pang lahat. Lagay ko dito sa labas.
Tourist Mix Vlog. Hello, bagong salamat, Doris. Ayun. Uy, gising ka ba bukas? Dan sa lakapin dating dikit. Ugat, Sislin.
Nandito ako sa ano labas. Sarado mo. May mga bisita pa kami. Nagagalit na yung aso ko. Gusto na niyang pumasok. Naghahang. Ano, inaantay mo ko? Hala, naantay ako. Naantay ako. Ala. Mapipod. Yala, come here. Na naman, na naman.
Ano? Namiss mo ko? Namiss mo ko? Ha? Ha? Huwag ka nga magalaw. Here, sleep. Sleep ka na. Doon ka na doon. Go inside there. Ayan, tulog ka na dyan ha. Mamaya matulog ka na. Yan na, dito na ako. Sleep ka na doon. Oh. Pugak, natatawa na ako sa pugak. Hindi ko mabuksan yung cellphone kong isa. Naghang na. Wala na akong pangdikit sa inyo. Nandun lahat yung mga alagad ko. Ayan. Nandoon lahat. Mga isa. Napansin na naman itong aso ko. Oh. Pansin ka na naman. Go there. Sleep there. Wala, hindi na tayo lalabas. Dito na lang tayo. Shh! Ano nga itong ikis? Sus Mariusip. Pangit mo, oh. Pangit. Pangit mo na, Yuyu. Pangit mo na. Pangit mo na, Yuyu. Yuyu, pangit mo na. Pangit mo na, oh. Yuyu. Yuyu. Sit down. Sit down here. Sit here. Sit. Sit. Sit with me. Sit. Sit here. Sit down. Sit down. Alisin natin yung muta mo. Sit down, ah. Sit down. There, sleep there, sleep. Alisin natin yung nasa liig mo. Nagbibigti ka na.
L3. Hello. Hindi natin ma-open yung pang-ano natin. Pang-dikit. Sit down. Sit down. Ay, naku. Yoyo, ano bang nangyari natin sa telepon natin? Hindi na babuksan. Hmm. Mamamatay ng kusa itong ano Kasi data, nakadata ako. Data ito eh. Nagpapapansin na naman yung aso ko. Yun yung aso ko, nakakatuwa Nakakatuwa si Yoyo. Yoyo, nagawa mo dyan. Tulog na ikaw. Yoyo. Sleep na, sleep. Sleep na, Yoyo. Ako nga i-sleep na rin dito, Mamaya. Sleep na. No, tinitigman mo. Tinitigman mo ko. Yung mata mo. Sex Mario. Stay there. Stay there. Sit. Sit down, sit down. Sit down. Wala na. Wala na, hindi na natin mabuksan yung telephone natin. Ako, Yoyo ka. Yan, sit down here. Mamay, sleep ka na doon, ha. Sleep ka na doon. Ayun ka na naman.
Ayan, laruan mo. Laruan mo. Ay, naku, yoyo ka. Sleep pala. Na, earpod. Earpod. Oh. Good. Doon ka, doon ka. Holography. Good night. Lakitirang Inday. Lalabs Ima. Mega love shout out sa inyo. Ramses Lakitirang Inday. Gising pa kami. May bisita yung amo kong lalaki. Kaya hindi pa kami tulog. Magra-rounding ka na naman dyan. Magra-rounding ka na naman dyan. Nila go there, sleep. Sleep na, sleep! Ila, sleep, Betty. Salamat sa pagkaway-kaway. Anong oras na dyan, sis? 4, 5, 1.
Alas 4 ba dyan? Yoyo, dear. Sleep ka na. Yoyo, doon ka na, doon. Sleep na, dear. Dear. Sleep there, not there. Planet. Hello, or from planet. Hindi ko alam kung saan planet. Nice live. Thank you. Yoyo. Yoyo, sleep there. Go sleep. Sleep na, sleep na. Sleep na, there. Paano, gusto mo? Hmm. Ito, laruan mo. Oh. Yan. Mainit yung isip natin. Ano ba yan? Ano ba yan? Sino bang ano? Ang init. Sleep na. Oy, sleep na. Go there. Ayan. Tulog ka na dyan, ha? Sleep na. Hindi ko kayo maditikitan. Hmm. Nasira yung pangdikit ko.
Tuyo. Paano ako makakadikit kaya? Iyo, slip na ake. Kasi pag i-open ko, try ko. Try ko nga. Ayaw. Shams. Shams TV. Gising ka na. Ayan, hindi pa kami dito tulog kasi may mga bisita pa eh. Nasira yung pangdikit ko. Ayan oh, naghang yung cellphone ko. Hindi ako makalagay ng jacket. Ano ba yan? Ayan, nag-open. Matulog na yung aso ko. Oh. Ayan. Ano Yuyo, sleep na. Saway ka naman oh. Sleep na, sleep. Oh, yan lang go, sleep na. Duhi ko oh.
Isla Pakay. Welcome. Nasira yung ano eh. Hindi ko mabuksan yung cellphone ko na pang ayuda ko. Naku, nandoon lahat yung pang ayuda. Hindi ko mabuksan ko eh. Hindi ko walang pangdikit si Ate Ima. Isla Pakay, salamat.
Tulog na. They got you. Tawa ko sa inyo. Anino ni Bicol. Isla Pakay. Sir, we got you. Salamat. Arilson. Yung aso ko, tulog na tulog na. Nagising ako sa inyo, nakatulog na rin ako. Arielson, salamat sa pagbisita. Natulog na oh. Anino ni Bicol, salamat kapatid. Meron pa pala, kala ko namatay na eh, namulisa.
kang maingay dyan. Boy got you. BMG Channel TV, huwag kang maingay. Tulog na yan, oh. Pag nagising yan, kakahulan ka niyan. O, diba? Ganda ng tulog niyo, yun. Sige lang. Sige lang, ano, kapatid. Isla patay. Sige lang. Kasi pag namatay ito, data kasi ito eh. Pag nag-stop na yan, ayan. Gana. Na naman. Natulog na ako, kagigising ko lang eh. Kala ko wala na. Kala ko nag-stop na mag-isa. Nag-i-stop kasi itong mag-isa eh. Meron pa pala. Malapit na itong mag-in oh. Hindi, ewan ko. Lit na ah. Oo, lit na. Tulog na tulog yung aso. Tulog na tulog si Yoyo. Bicol Fishing Adventure. Salamat sa pagdatang sa kagigising lang din. Huwag maingay. Magigising si Yoyo ko. Sarap ng tulog. Napuyat yan, napuyat. Malapit na itong mag-in. 6 na. Oh. Maglapit na rin itong mag-in. Ano ito, data. Mag-i-stop na mag-isa na ito. Ano na bang
2:00 na dito. Nandiyan pa yung mga amo ko sa ano, may bisita yung amo. Dami nila diyan yung kainan. Naibag na bigat yung linapong. Bugtaw na kami. Ano yung bugtaw? Wala na rin yung cellphone kong isa na nasira na rin. Yung pangdikit. Ay, no! Apong, ano yan? Maray na agtaw sa Indo. Gabos mga tugang. Hindi ko yan naintindihan. Uy, Bisaya yan ba? Holography. Hindi pa siya nag-i-stop po. Baka makatulong na po ah.
Assalamualaikum. Malay ko sa'yo. Inta mapinong alatol. Syukur. Muskila. Batin. Batin inta. Taman. Alay, garutay. Mapi muskila. Ba't kaya hindi pa nag-i-stop? May oras yung nilagay kong data. May yata, giveaway. Yung data. Sobra-sobra na ng oras eh. Oh, meron pa. Baka makatulog na ako. Baka makatulog na ako. Hayaan ko lang yan maubos. Sayang yung data.
Ewan ko, sobra-sobra na yung ano. Lagyan ko siya ng 2 hours. Kanino ni Bicol. Salamat sa pakaway-kaway, pabiji-biji. Oo, sarap ng tulog ni Yoyo. Ayan, nakaano siya, nakambulagat. Oo, pag tawagin ko pangalan yan, nagigising. Di ba, Yoyo? Yoyo. Yoyo! O, di ba? Sila, sleep. Sleep. Nom. Nom daw, nom. Paborito na ang ano, tulugan yan eh. Tulog, tulog na tayo, Yoyo ah. Meron pa oh, hindi pa natapos. Hindi kasi ako naka-LS nung ano eh, hapon. Hindi. Dami ngang aso dyan. Ma'am no sa Saudi yan. Talaga. Daming ano dito oh, aso. Yung mga ano puti, dami nilang alaga. Ayaw lang nila yan, aso. Ala, dami pang ano. Ba't hindi pa nag stop Baka maghilik ako ah. Ayun na. Ay, yala nom.
Matulog na ako. Ano yan, mamamatay na mag-isa yan eh. Hindi ko nga alam kung bakit hindi pa namatay. May giveaway yata na load data. Lumampas na nga eh.
Mm. Kaya